If you want this one hot pepper, spicy hot, ay gagawin ninyo, you will just add whatever pepper na meron kayong chili dyan. Pero sa akin, okay na itong hindi siya spicy hot. And then, next is your cilantro. Ayan si cilantro, guys. Ayan. I-mix mo si cilantro to add more flavor. Then, low fire para hindi may maubos yung mga ano ninyo dyan. Ayan na. You see? Turn off the fire. Yan na ang ating sardines with cilantro. Ayan, masarap na siya, guys. Hi guys! Ngayong umaga, gagawa tayo ng breakfast na sardines. Ayan, Filipino breakfast dahil, let's say, nasa Pilipinas ako, ang nakain ko lang is sardines. So, I'll teach you, well, ito lang sa akin, na I'm really into sardines for breakfast. So, since wala tayong mga malunggay, wala ako ditong kamoteng talbos, wala akong leafy vegetable, whatever, ang leafy vegetable ko lang dito is the cilantro. Ito lang ang na-order namin, guys, cilantro na na-order namin. So, iyan lang ang leafy vegetable namin. At let's see, si cilantro ang i-mix natin sa ating sardines. Ayan, dito na si cilantro. I like a lot of cilantro, yun ha. And ito rin si tomato. Meron tayong sardines, tomato, cilantro. So, ayun lang. If you want to add these eggs, I have here eggs too, but I don't think I will separate the eggs, guys, okay? So, ayan ang breakfast natin, sardines, yummy sardines for our breakfast. Filipino style breakfast, not a pancake, guys. Ayan si cilantro. Ayan si cilantro, guys. Ito ang mukha ng cilantro. Mag-chop tayo ng tomatoes din. Since wala akong garlic, dahil na lockdown, so kung ano lang ang meron sa ating kusina lang, siya lang ang gagamitin niyo, ha. Ayan si tomato at ayan si cilantro. Ito lang. Si sardines, gusto ko siya, kakain din ako ng itlog. Marami kasi kaming itlog dito, guys. Ayan, naglob-lob na ang manok namin, guys. Ayan, binigyan kami ng maraming itlog ni Kroger. So, ayaw ko yung very eggs, guys. Very hard-boiled eggs or hard-cooked eggs. Ang gagawin ko, half lang siya. Sabi mo dyan, napakasarap na soft. You see? It's bouncy. Ayan ang gusto ko sa eggs, guys. I-reheat natin dyan si rice. Oh. Problema ba yan? I-reheat natin si rice. Damihan ko dahil gusto ko.
breakfast is ready. Medyo umuulan sa labas, so naisipan kong gagawa ng delicious breakfast. Ayan, Filipino talaga siya ng breakfast ko, guys. And of course, ang ating sardines. Yes, sardines for more. Ayan, sa mga lahat ng mga taong nagreklamo dyan ng sardines, naku, hindi talaga kayo hindi niyo alam na hindi niyo ba alam na ang sardines is masarap? Ayan, kung sa taga-bukid pa ni guys, pasensya ka na do. Mag-ihaw na lang tao. Salmon. Ayan, masarap siya. Oh, smiling looking at me. Rice. At si sardines. Okay, luto na. Kain na tayo, guys. Breakfast is ready. Hi, Maricel. Hi, Ellie. Ayan. While having a breakfast, guys, I have a lot of mga kaibigan sa Pilipinas. Kumusta sa mga kaibigan? Naunsa na sila, guys. So, still lockdown until the end of April siguro. Kami rin dito lockdown, pero marami din taong nagpalipad-lipad sa labas. Ay, naku, mga saluway yun. So, okay. Sa ating green tea, I like this matcha green tea chamomile. Ito ang favorito ng anak ko, na-discover ko na dahil siya ay very conscious sa health niya, guys. So, ayan si green tea. Halika dito ng green tea. Ayan siya. May tubig na. At dito siya. Ayan. Oh, ito na nga ito. For a while, ha? Ay, buhay. Dito si LD. Sino ba ang kausap mo ngayon? Si Maricel, si LD, si Belle, si Rose, si Letty, si Marichel, pamangkin ko. Ayan sila ang kausap ko ngayon, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, no? Ay, nako. Ito lang pala si Marshmallow. At ito rin siya, chocolate lang din. Kala ko 2-in-1. Hindi pa, guys. Hindi pa rin sa ating kopi ko na 2-in-1. So, you don't need to look for another coffee at milk dahil nandun na lahat. Ayan na si Marshmallow. Ito si chocolate. So, sa shade siya. So, ang rice. Init pa, guys. Binakog na kuha na akong rice, guys. Para na siyang fried rice dahil fried rice minus the vegetable dahil so, Filipino style. Very yum. Sorry guys, wala pa akong ilaw. May kachat kasi ako, guys. Parang sorry ko. Nagugutom yata ako, kakain ako. Wow. Filipino breakfast with
Itong mga anak ko kasi, hindi inom ng tubig ko. Walang mga prutas. Ayan, lagyan natin ng strawberries. Para pang arte lang siya ba? Para entertain sa iba. At blueberry guys. I love blueberries. So, ayan ang prutas natin na yung umaga. Blueberries, banana, at strawberry. Pag kumakain kayo guys, ito na lang dalhin-dalhin ninyo. Dahil, ayan. Layot yan siya. Para ito malapit na lang para hindi siya ano. So I asked them, my people sa Pilipinas, to subscribe. Ayan, gumagawa daw sila. So kayo dyan na nakatingin sa akin na malaki ang ano ko, subo. Please subscribe. Sa tanan ay mga cilantro, sa lahat ng may mga cilantro plants dyan, ang gagawin ninyo, i-fry ninyo si Mr. Sardines, and then you add cilantro. Kasarap niya guys. Ayan. Very yummy ang breakfast ko. Halika kayo, kain tayo. Alam mo yung mga English guys, rude daw yung kumakain ka na ng tik-tik. Blue daw yan siya. Yung tayo mga Pinoy, nako, naglumba pang mga tik-tik guys. Isa na lang naiwan guys, tulog na yata sa Pilipinas. Anong oras na? 10 o'clock, 11 o'clock na sa Pilipinas. Ha, gising Pilipinas. Subscribe kayo dyan. Maski hindi na ito. More rice please. So, ayan ang breakfast ko guys. Very yummy. Ayan si rice. Naubos na yata si rice. I have 2 cups there. Ayan na naiwan. Ito si sardines. Ito si fruit ko. Natin, may green tea. Pang-healthy daw yan. Pang-healthy plus minus ano guys, chocolate. Chocolate tayo.